Halikan mo ako dong, huwag kang mag-ignore-ignore. Di ba? Nag-enjoy siya, no? Nakauwi na ang ating asawa. Ngayon lang siya nakauwi. Ito. At may dala. Nag-shopping galing. Okay, nag-shopping. Sus, ginawa ko ang mahal ng shopping niya, mga loves. Bumili. Hala, may mga bag na pala dito, man. You got bags? What you get? Daming prime rib. How many? 4. Morning. There's no morning here. I'm sleepy already. So ngayon, ang agenda na naman mga loves kasi nga hindi ito mapalagay pag walang shopping. So mag-cut na naman mga loves. And then ilagay sa freezer, no? Ay, ay, ay. So let's see, B. You know, talking big yap. Halahan, what is that in your neck? How much is this total? Oh, this was. What you bought? Well, this was 160. No, 150. 150 for the 2? No, it was for 4. And Isabel gave me back cash, 60. Still gotta be sealed properly, or it will go bad. Yeah, I'm gonna sell it. I thought you said we had one now, asshole. Kailangan. Hala, ay, mahal pala nito. All of them? Yeah. Okay. But it's only if you're gonna cook it as a roast. That's what we should keep this for a roast. All in? Yeah. Then we get no steaks again. Don't forget about steak. Shit, okay. We don't like steak. At ngayon, dahil kakauwi lang niya, pagod po yan. So, kailangan po nating tulungan. Kahit gusto na naming matulog, pero kailangan itong gawin mga loves. Kasi, kapag malagay sa refrigerator ng matagal, hindi na okay. Masisira. I figure last time we leave the steak anyway, you have it the next day. Kinuhanan lang namin siya kasi hindi talaga to siya pang steak mga loves. This one, it's really just for like prime rib. You cook it like this. Pero dahil Tammy wanna cut it, dapat kailangan ko na ng bone. And then itong bone is maganda itong isabaw or i-grill. Ito siya. So, you know, ito siya. Lagay natin dyan. And then Tammy will cut this. This is really a small hand steak hand. This is thinner hand. Look, this is thinner. Okay. There it is. You're done? You need more plate? How many you cut in that one piece? Another one is back. 10, right? That one, do it thicker hand. So, yeah, that's good. Yeah, thicker because small one. Buhay, welcome to my world. Tammy can't buy one. Need to be like if he want, he probably buy more. Ito yung pinaka expensive na bilhin kung ano if they're not on sale. But ito yung, this is what Tammy buy that I enjoy. Right now, because I don't like the price, but I enjoy it. Like the taste of it. It's just like enjoyable. I don't know, it just makes me happy. All his steak is gone. Honey, you're not mad at me? Nope. We ate it, hun, together. Therefore. This one, honey, is like, the bone is thicker though. Look, it's thicker. Oh, it's hard to do. I don't want to over. Watch your fingers. Oh, this is very sharp, hun. The one I have? Yeah. Very sharp. So, yan. So, enjoy na enjoy ako. Plus, there is a bone. Ah, I love this. Daming bone. 1, 6, 7, 8. 8 bones.
So, yan. So, ilalagay natin doon para ikat ni Mister. Oh, it's got a lot of bones, and you can make the steaks with the bones. Ha? So it's got lots of bones. You can make the steaks with the bones, but usually I think. Yes, that's good for soup also. For if you want in the cold weather, you make a lot of soup for that. The bone, that would be good. And put a lot of vegetables. I know, little man. You want to know where he goes. Shut up. So how many Isabel got? 4. 4 also? Yeah. So that means it's from the previous and then now? Yeah. Ito na yun mga loves. So ito yung bones at ito na yung meat. At nagkakat pa si Mister. Plus dito pa. O diba? So it's good for the whole year. Whole year, love. For a while. We don't have a good bag, hon. Yeah, we have to wrap these individuals. It take forever. Diba? Nag-enjoy siya, no? This is his happiness. Okay na. That's it. That's it. Magbaging na kami and then matulog na si Mister kasi maaga pa siya bukas. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 bags. At saka, ang dalawa nito is 3 ang laman. Hindi naka-sealed, oy. Kailangan, we need to buy a new one, ha? Yeah. A sealer. That one, oh. Susino ko. Pangalawa na yan. Hindi nag-work. Oh. 3 sealers. 3 sailors doesn't work. And there is another one here, mga loves. Ito, hindi ko ipakat kay Tami yan. Kasi I want that. How much per pound is this? $6.99? Yeah. Supposedly $14.99? Yeah. No. Yes. Hugas tayo ng mga pinggan kasi mag-sanitize ako, mga loves. Kasi si Tami kapag meat na, kailangan i-sanitize lahat. Area na kung saan siya nakahawak. Doesn't do it. This, I'll wash this, okay? Forget it because you still have to do change and relax, okay? Just don't wash anything because I have to sanitize the whole thing here. Mga labs. Yes, umagang umaga. So ngayon, ipatry natin kay Tami itong ginawa ni Adri na pickled na ang sarap nito. Ipatry natin kay Tami. Let's see kung anong, konti lang kasi kumakain siya ng sabaw ngayon eh. Last. Ang bango naman ito. So, ito siya, pickled, So, ipatry natin sa kanya. If he wants it, he can have more. So, ipatry natin kung ano yung reaction niya nito. First time niya ito, mga loves. Kasi nung nakabili ako nito, na sabi pa, yung sabi ko sa vlog. Okay. He's gonna try it. Want me to try? Yes. Looks like sauerkraut. Sauerkraut? What is crap? Sauerkraut. It's a papaya, love. Yeah, I don't like it though. Huh? Hello, my husband, You like vinegary? You don't like it? Yeah, but he liked the soup I made. The nilagang baka. He likes it. So, yan. Hindi man niya gusto. Hindi niya nagustuhan. Magkaiba talaga yung mga American, paminsan, gusto nilang So, Tami got home last night. Wala. This morning, it's at 1 o'clock, 1:30. Your eyes is... That's what happened, when I noticed when you lack of sleep, your eyes is red. Yeah. That's how I know. So, what time you will get home tonight? Don't know. Just like last night? Probably, yeah. Well, maybe a little earlier than last night. Last night was like... I know, it was We didn't late. get out of there till like... Actually, we didn't expect to get out of there till midnight, so we got out early. We got out at 11. And then what happened? So, you wanna sleep in Isabel's house tonight? I'd rather come home unless I just can't make it. I mean, yesterday was sketchy. I was half asleep driving home. Oh, do you wanna bring? Do you have clothing, right? In the car? You have towels. You have toothbrush in there. Yeah.
Si Tommy, pagdating niya kagabi kasi alauna na, ang ginawa niya una mga darling, alam niyo ba, naglaba. So ngayong umaga sinabihan niya ako, ihang ko lang yung damit niya kasi meron pa siyang tatapusin sa CR. Maglinis ng mukha niya. So pagkatapos ko, pinuntahan ko na siya. Pagkatapos kong punta, andito na oh. I think tapos na siya sa paglilinis ng mukha. Sinabihan ko siya, linis-linis ka ng mukha mo dong kapag may trabahong okay ha. And then kapag sinabihan kita na maglinis ka para sa akin, hindi mo ginagawa ha. I told him to clean it for me, he doesn't do it. Sakit. Leave it alone there, I'll clean it up. Itong asawa ko, akala ko aalis na ng bahay. Pero andito pa sa labas, sabi pa niya sa akin, samahan ko daw siya. Kasi magchika muna kami dito oh. Pati yung trabaho niya, chinismis niya sa akin mga darling. Grabe naman. Pagkatapos nagchismis mga lab sa labas, aalis na daw siya. So ngayon naghakot ng sigarilyo. Sa mga tao dyan na ayaw si Tami magkita mo sigarilyo, hindi na yan magbabago. Ganyan na talaga yan. Ganyan na yung asawa ko, kahit ano pang gawin natin. Ito na naman siya mga darling, akala ko alis na. Sabi pa niya pakainin daw niya yung mga alaga namin ng mga cold cuts para daw mabigay yung vitamins or mga medisina. O di ba? Akala ko alis na. Ang dami ko pang gagawin. Sunod ako ng sunod sa kanya. Iwan ko na si Batman. O finally, umalis na din. O ito, halikan mo ako dong. Huwag kang mag-ignore-ignore. Halikan mo ako. Tapos ginuo ko. Ngayon, lumipad na naman ako sa taas mga loves kasi plano ko talagang kalkalin itong ating mga closet dito. Ang dami kong dapat kalkalin at ang dami kong dapat ayusin. At ito naman kamay at utak at mata ko nakatutok lang sa cellphone. Sabi ko sarili ko, mag-video na nga tayo, gawa tayo ng content. Kalkalin natin itong hindi dapat kalkalin. Charot lang, kailangan ko talaga ditong magkalkal mga darling. Oy, kasi alam nyo bakit? Ang dami ko nang napundok dyan na mga galing sa basura, yung mga bili ni Tami. Ang sabi pa ng iba, magpa-iw-iw pa kayo. Sinabihan nyo pa akong galing basura. Pag sure mo, oy, buti na lang ito brand nyo. Ang sa inyo, may mga dumi at mga buslot-buslot, no? Ang ito sa akin, mga brand nyo ito, no? May mga silofin pa itong nakuha ako sa basurahan. Kayo, ano meron kayo dyan, ha? Kina. So, ito na yun mga labs, yung ating mga nakuha. And parang isda. Parang nahuli sa dagat. Ang dami. So, hindi pa ako tapos. Marami pa mga labs. So, hindi pa ako tapos. So, ngayon, punta lang ako sa baba. Tapusin ko to dito mamaya para hindi tayo maagang matulog. At ito yung gagawin ko. At maghanap din ako ng bag para ilagay natin yung mga kailangan natin ilagay para hindi magkalat mga labs. Yung bag na parang ziplock, ganun. So, vacuum bag. So, yun yung gawin natin. And, just kailangan kong bumili. Ang mahal pa naman yan mga labs. Mga iba't ibang sizes. Ay, nako. So, maghanap tayo yan. And, kasi marami pa akong malalaking mga kailangang ilagay o mga comforter. Plus, meron pa doon mga ibang comforter. So, marami-rami din akong comforter mga labs. Yung iba nanda sa attic na nakalagay sa mga itim na bag. Nakatambak. Yung parang, alam nyo, masarap magkalat. Alam nyo bakit? Kasi kapag may kalat, ay, meron akong gagawin mamaya. Gagawin kita. Hanggang hindi na yan maano. Pero gagawin ko yan mga labs. Kasi ang bedroom natin dito, nakakaano. So, yun, ito, meron pa akong mga labahan. Kasi, labahan ko ulit siya mga labs. Labahan natin ulit. Ano na, Marian? Kaya pa ba yan? Oo, oy, kaya mukat. Grabe ka naman. Grabe, nagkaya mukat ang agi. So, ngayon mga labs, hindi ko na ito matapos-tapos kasi nga wala tayong vacuum bag. Tinatawag yung vacuum bag o ziplock bag. Ay, charot. Ito yung labas namin ang ginaw pero inopen ko yung window para naman makapasok hangin. At hindi ako mabuburyot, mahihilo dito. So ang daming mga abog-abog, mga something, blah, blah, blah. Diba, mahilig talaga ako mag-blah, blah, blah. Iwan ko. Sige na, padayon tayo sa ating mga anik-anik. No? So, yun, nag-vacuum lang ako dyan. Inano ko lang yung kung alin dapat, kung magkasabay ba itong mga ganito, ganon. Ewan ko na lang itong atong voice over. Basta kay, nalulukan ako dito, mga loves. Ganito pala talaga kapag laay-laing kinabuhi, no? Pero, laay-laing kinabuhi, pero sobrang nindot tawid sa kinabuhi. Ang higa, linis-linis, kain-kain, busog, taba-taba. Ganyan lang. Pasensya na kayo sa ating voice over, ha? So, yun, tumawag si Mr. mga loves. So, stop na ako sa kang gawain na lang. Hindi nga ako dito mapalagay. Ay, iwan ko lang si Bat. Ganyan talaga ako. Hindi talaga ako mapalagay kapag gusto ko pang gumalaw-galaw pero yung utak ko is hindi gumagana. Hindi talaga ako mapalagay. Anyway, bye muna tayo